Para sa ikalawang bahagi at ating regional news, nagsagawa ng avian influenza surveillance ang La Union dahil sa patuloy na pagdagsa ng mga migratory birds sa probinsya. Sumailalim sa oropharyngeal swabbing ang mga wild migratory at wild resident birds sa barangay Rawi, Santa Tomasa, La Union. 8 oropharyngeal swabs mula sa 8 migratory birds na binubuo ng 3 magkakaibang species ng ibon ang nakolekta at ipinasa sa Department of Agriculture, Ilocos Region Integrated Agricultural Laboratories sa Santa Barbara, Pangasinan para sa pagsusuri sa laboratorio. Lumabas naman na negatibo ang mga nakolektang swab samples mula sa mga ito ayon sa Department of Agriculture. Samantala, nagsagawa rin ang probinsya ng wildlife monitoring activity sa isang pribadong farm sa barangay Pangawan East, Aringay upang masigurong walang sakit ang mga hayop na nasa lugar. IFM News. IFM News. IFM News.